Story time muna tayo. Since meron tayong sasakyan, kailangan naman natin ng bagong driver. Kailangan kong matuto si Jen na mag-drive. So saktong-sakto, dito sa may Angeles City, meron kami nakita driving school, which is yung Sabalboro Driving School. And nakita ko rin sa kanila na meron silang sariling maneuvering site. So which is added sa akin when it comes to sa confidence na matuto siya mag-drive. Pwede siyang matuto kahit within the area lang. So ngayon, mag-i-inquire tayo sa loob, mag-i-enroll si Jen ng driving lesson. At the same time, experience niya mag-drive sa daan. So, papakita ko sa inyo kung paano yung maging experience niya dito sa may loob ng maneuvering site. So yun, samahan niyo ako. Let's go! Sa may driving school dito sa may Sabalboro, kasama natin si Sir Edmar. Good morning po. So, isa sa mga driving instructor na makikita nyo dito. So, Sir Edmar, pakilala nyo naman po sa amin kung ano ba yung mga pwede nilang gamitin na sasakyan dito sa may Sabalboro. Okay po. So, regarding po sa mga services po namin sa may driving school po namin, hindi lang po mga practical lang meron po kami. Meron din po kami theoretical po, which is po yung seminar po namin. And then, before po magpa-non-pro po ang estudyante po, kailangan po siya mag-undergo ng practical driving course, which is po yung driving lesson po, minimum 8 hours po yan. So dito po meron po kaming iba't ibang klase mga motor vehicle, depende po sa code na kukunin po ng estudyante. Like pag 8-seater below po and then less than 5,000 kilograms gross vehicle weight, code B po ang kailangan. So meron po kami dalawang klaseng sedan, which is manual transmission and automatic po. Kung hanap po ninyo is pang motorcycle po, meron din po kami. Meron po kaming tricycle which is code A1. A1 po yun sa may license natin. And then meron din po tayong mga single motorcycle, manual and automatic which is code A naman po yun sa ating lisensya. Meron po tayo sa medyo mas malaki which is code B1 sa mga van na po to. May Starex po kami. And then para po sa mga container po ng goods which is less than 3,500 gross vehicle weight. L3 po na may container, code B2 po ang meron rin po kami dyan. Regarding po sa aming space po, sa aming maneuvering site, kami lang po ang merong dedicated po na ganitong maneuvering site sa mga driving school. So, kung makikita po ninyo, kompleto po tayo sa mga traffic signs, mga markings po ng daan, and syempre po, before po mailabas po sa highway ang estudyante, dito pa lang po, mabibuild na po yung confidence niya kasi yung mga basic maneuvering po, ituturo na po dito ng mga instructor po namin. Okay, so yun po, paglabas po ng highway po noon, at least po, medyo malakas na po loob and hindi na po masyadong kabado. So yun, so kasama natin si Ma'am Nika, so isa sa mga admin dito sa may Sabalboro Driving School, to talk about yung mga prices nila or yung mga fee sa may driving school. So Ma'am, tell us more about yung mga, ano ba yung mga pricing natin dito? Bali, start po tayo dito sir, dito sa theoretical driving course po. Bali po may option po tayo for face-to-face and online. Bali si face-to-face po is 1,000 pesos po. Requirement po siya for student permit and then may DDC certificate na po din siyang kasama and then 15 hours seminar po siya. Also, medyo mahaba-haba yes. Pala. And then, the other option po is online TTC para po sa mga students na may pasok, may work po. Yung hindi po masingit sa schedule po yung seminar, pwede po natin siya ma-access through online po. 1,500 naman po siya. Requirement po siya for student permit. May kasama na po siyang TTC certificate na pwede pong i-release dito sa driving school mismo. And then, 15-hour seminar online po na pwede nyo pong i-access good for 1 month. 1,500 lang po yun. And then may steps din po tayo for enrollment. So these are requirements to have a student license, di ba? Ma'am, paano naman kapag gusto ko naman matutong mag-drive? Ito naman po yun, sir. Yung practical driving course naman po natin. So we have different varieties po. For code 8 po, makikita po natin single motorcycle. And then it costs po 2,500, good for 8 hours na po yun. Bali yung 8 hours po natin, may option po tayo. Nagawin po natin siya 2 days, 4 hours, 4 hours. Basta 8 hours po siya. Yes, minimum requirement po niya. 8 hours. So maliban sa single na motor, meron tayo? Meron din po tayong A1, stand for tricycle po. So ganun din po, 2,500, 8 hours po.
And then the for Code B car, 3,999, 8 hours din po. Bali, basic packages din po to. So ito yung mga base na. Yes. So it's either pwede kang pumili, it's either for category D, pwede kang pumili ng car, passenger vehicle, or light commercial. Meron din po tayong D1. As low as 3,999 pesos for 8 hours, makakapag-drive ka na dito sa mga Sabal Driving School. So ma'am, ito pala is requirement for? Non-professional license po. Non-professional. So sa mga nagtatanong sa mga other packages na or promo, paano ba sila magkano? Bali, pwede niyo po kami i-message sa page or you can visit our office po dito sa may barangay Tabon po. Alright, so yun. So later on, check na naman natin si Jen while nag-drive siya. So samahin ako. Kung naghahanap po kayo ng driving school na LTO accredited, andito po si Sabalboro Driving School na nag-offer po ng theoretical driving course, practical driving course for motorcycle, car, and light truck. You can contact us on our Facebook page, Sabalboro Driving School, and our contact number is 0918-5365-789. We are located at number 15, Santul Road, Barangay Tabon, Angeles City. Dito sa Sabalboro, drive with confidence, drive with Sabalboro. See you here!